Good morning po mga ka-Ford Cards. Doon po tayo yung Ranger 2015 model. Problema nito is namamatay pag i-start. Ayan, mamalag pala, hindi pala namamatay. Ayan. Yun o. Idol hesitation po ang problema nito. Ito, ang litisin niya po na natin nakuha ay rich condition. Yan po, system rich condition, system to rich bangkuan, saka iba port valve control valve, circuit open. Ayan po, circuit open. So, base po check tayo. Base po dito, yun na po. Ito po kasi yung ports valve niya. So, nirepair nila. Siguro maganda pagka-repair. Pati rin yung map sensor or manifold absolute pressure. Ngayon, ito po ay na-estimate ko na ng nakaraan. At papalitan ko po itong connector. Itong dalawang connector. At saka itong ports valve. Kasi ito po yung cause na nag-turrets yung mixture ng air and fuel ratio dahil ito po ay stock open na dapat po ay stock close siya. Kung mga excessive evaporation ng gasolina, dahan-dahan niyang ibabalik sa intake manifold. So yung iba naman sa charcoal sa canister sa vent valve para ang purpose kasi nito, binabalik niya yung vapor, yung evaporation ng gasolina dito sa engine. Once pag hindi ito na control ng PCM, magkakaroon yan ng mixture. Ito kasi kinokontrol to ng PCM once na tumatakbo kaya idle, ganyan, magbibigay siya ng additional fuel papunta dito sa intake manifold, papunta na yan sa piston, sa ngayon ang problema ito siya, stock open na to. Mamaya i-check ko, mamaya ipapakita ko kung anong problema nito. Kaya nag-engine hesitate siya pagka nag-idle kasi meron na siyang pag-andar pa lang, imbis na hindi na control agad yung may papasok na agad na gasolina dito, B4 gas B4 na gasolina diretso sa intake manifold, kaya hirap kumandar, hirap siya mag-idling kasi hindi niya agad na timpla. So ngayon palitan ko muna itong connector kasi meron din siyang circuit open, alam ko may putol dito, naputol dito siguro. Ayun, klaro po, hindi maganda pagkadugtong nila. Hindi lang, babalikan ko to, ayusin ko itong wiring niya. 100% po circuit open yung iba ports valve niya. Yun, putol po siya. Ayan, nagsisircuit open. Ngayon hindi na ito nakokontrol ng PCM. Itong si ports valve laging stock open na siya, dapat stock close siya, sirado tong valve na to. Ngayon wala nagko-control dahil sira na rin to. So tutol na to, dapat close na to lagi. Mamaya malaman natin pagka yung bago kasi ito hindi pa dumating eh. So keep on watching lang po. Pasensya na rin kasi medyo maingay yung bakto sa likod.
po siya, oh. Yan. Ang taas niya po. Dapat itong short term fuel time niya nasa 10% less than 0 to 10% lang po sana ito. Itong long term fuel time naman dapat nasa 20%, 0 to 20% lang po, positive or negative. Ito po ngayon. So ngayon, ito po means is negative 7, negative 10. Saka ito is negative 36. So dapat tingnan natin yung fuel system niya kung naka-open loop ba siya o closed loop para fuel system. Okay, dapat na close loop po ito. Close loop, doon tayo magbantay. Tingnan niyo po, medyo mataas po talaga yung long term niya. Pero dapat ito sana sa high adjing lang ito gagana. So ngayon, ito naka-indicate po siya na rich mixture negative 31.25%. Dapat is 20% ito below, lower siya. Ngayon negative sign siya. Bakit? Ang nangyayari dito, nasi-sense ng PCM na may rest condition. Ngayon ang ginagawa ng PCM, babawasan niya yung injection pulse ng injector para malis yung rich mixture, para mabalance niya. Ayan, tulad nito. Ayan. Para mabalance yung fuel ratio. Para maka-andar pa rin ng maayos ang makina. Pero, meron talaga siyang problema sa data. Kaya hindi niya mai-ano agad. Tulad kanina nung pag-start. Patayin natin. Start. Open loop. Yan, reach siya, pataas ng reach niya, pataas ng pataas. Yan, pataas siya ng pataas. So, di dapat ganoon bago siya magbaba. So, tara guys, tingnan natin ito kung anong problema sa long term. Good morning po sa lahat. Ito na po yung yan, nasa 4%. Kakatapos ko lang magpalit po ng force valve. At ito na po yun. Wala siya, hindi na hesitation. Stable na po yung idle niya. At okay na rin din yung kanya. So ito yung pinalitan. So dati ito okay na po. Bago na po itong force valve. Road test ko na lang para malaman kung babalik ko ba yung code. So pag hindi po ay